what's up mga idol? Kumusta kayong lahat? At welcome back again sa ating panibagong vlog. So sa episode pala na ito mga idol ay papunta tayo ng bayan. At medyo nagmamadali tayo dahil magbabayad tayo ng kuryente. Dahil hapon na mga idol, no? So ang oras pala natin ay 2:31. So dumating pala yung bill namin sa kuryente kanina. Kaya napatakbo agad tayo papunta sa bayan para makapagbayad agad ng kuryente. So kumusta naman kayong lahat mga idol? So matagal na wala tayong upload. Gawa nga nung medyo busy kasi dun sa bahay. So naglilinis pala kami sa palibot ng bahay mga idol, para naman sa darating na undas presentable naman yung aming tindahan. So gamit pala natin mga idol itong si red na pula. Alright. Bali, ang bill pala namin sa kuryente mga idol is 1,790. Napakalaki na naman ng bill namin sa kuryente. Pero parang tama lang naman yung bill na yon, dahil dalawa yung ref namin, tapos 4 na electric fan, tapos ilaw. Ang dami. Kaya tama lang naman yung bill namin na yon. Pero wag naman na sanang tumas doon, no? Oh no. Lakas talaga ng Rossi, no? Lalo na yung bagong labas na Rossi ngayon, yung Rossi Flash X 150. Grabe yung hawak ni Idol G-Mag. Na humihilera sa mga branded na motor. Ang lakas nun, no? Napanood ko yung vlog ni Idol G-Mag. Kayang-kaya na rin makipagsabayan sa mga branded na motor mga idol. Sa lahat pala ng mga naka-Rossi, saludo akong lahat sa inyo. Kasi sa akin wala tayong brand wars na mangyayari sa mga vlog ko. Lahat kasi ng mga motor, branded man o China yan, mga tropa natin lahat yan mga idol. So bakit kaya ganun ng mga idol, no? Pinangre-racing nila yung mga motor, pinaglalaban-laban nila yung mga brand ng motor, no? Suzuki, Honda, Yamaha. Tapos yung bagong labas ngayon na Flash X 150 ng Rossi. Talagang hindi pa rin nila matangkap kung sino talaga yung underbone king, no? Pero para sa akin lang, ha, wala naman kasi yung hari-hari na yan mga idol, no? Importante may magamit ka pang araw-araw. At least may sariling motor ka, di ba? Yung hindi ka lang hihiram ng motor, o di ba? Yun ang maganda doon. Kaya wala na yung hari-hari na yan. Kung sino talaga yung hari ng underbone king na yan. Kasi lahat naman ng mga motor na yan magaganda talaga eh.
Mapachay naman yan o branded mga idol. Pero ewan ko lang sa iba, no? Kasi siyempre sa iba sasabihin mas malakas si ganito, mas mabilis si ganito, mas matibay si ganito. Kung tibay lang naman yung pag-uusapan, nasa sayo yan na gumagamit, diba? Nasa sayo naman yan na gumagamit. Kung hindi ka marunong mag-ingat ng motor mo, wala din, diba? Kahit na laging bago yung mga motor mo, wala din, useless din. Wala yan sa brand ng motor mga idol, no? Nasa gumagamit na talaga yan. Alright mga idol, no? So nandito na pala tayo sa may panel ko. So update tayo mamaya. At magbabayad lang muna tayo ng kuryente. Alright. Saan tayo? Alright mga idol, no? So tapos na pala tayo magbayad ng kuryente. At nandito na tayo sa may San Jose. So magpapagas lang tayo. Ano? Ang pangalan ng gas station na to ay KNP Gas Station. Dito located sa may barangay San Jose. Alright. Yun, thank you. So mayroon pala silang paraffle dito mga idol, no? Ito yung paraffle nila, oh. So ang grand prize ay Honda TMX 125. Tapos second prize yung cellphone. Third prize Petron Gasol. Alright. So dito ako madalas na magpagas ngayon mga idol, dahil sayang naman yung paraffle nila. Malay natin, 'di ba? Sakaling manalo tayo. Lagot na, ayaw na mag-lock. Yun. Alright. So hindi na pala tayo nakapag-vlog kanina mga idol, no, nung papauwi tayo nung nasa bayan. Uy. Alright mga idol, no. So yun lang yung masasabi ko pala sa mga underbone na kategory. So wala tayong pinapanigan kapag China bike man yan o branded na mga motor. Importante kasi may mga motor ka mga idol. Importante may magamit ka pang araw-araw. Ay sabihin naman natin na branded yung motor mo, kung hindi ka naman maingat sa paggamit, di ba? Wala din. Kahit sabihin na natin na China lang yung motor mo, oh, kung maingat ka naman, di ba? Kaya nasa gumagamit na rin yan mga idol. Kaya wala tayong dapat na patunayan kung sino yung mabilis sa mga brand na yan. Rusi, Yamaha, Suzuki, ano pa? Basta yung mga brand na yan mga idol, no? O wala tayong dapat patunayan. Kasi nasa gumagamit talaga yan. Lagi ko nga sinasabi sa inyo mga idol, no, na hindi ko pinopromote ang karera o racing
sa mga vlog ko. Siyempre yung iba kasi hindi mapakali talaga, hindi sila makontento, diba? Naghahanap sila ng mga makakarera, makakasabayan na friendly game. O yun, friendly game. Talagang tinetesting nila yung kanilang mga motor kung sino talaga yung mabilis. Lalo na yung lumabas yung Rossi na Flash X 150. Talagang gusto nila agad subukan sa mga branded na motor, kagaya ng Suzuki saka Sniper. Aminin ko sa inyo mga idol, no, mabilis na talaga yung Rossi Flash 150 na yan. Lalo na yung may anong pangalan yung DL 150. Mabilis yung mga yan na idol. Talagang sasabay din yan sa mga branded na motor. Meron pa nga idol yung nagtatanong sa atin, no, kung ano ba talaga daw ang maganda na brand ng motor. So para sa akin naman, depende sa kaya ng budget mo, di ba? Wala naman nakukuha ka ng motor mo kung iuutang mo rin lang, o di ba? Wala din. May motor ka nga pero baon ka naman sa utang, wala din. O may motor ka nga pero naghihirap naman sa pagkain, wala din, di ba? Kung ano yung kaya ng budget mo, yun ang kunin mo. Hindi yung makikipagsabayan ka sa mga may kaya. Sa totoo lang mga idol, itong motor kong si Red na pula, aaminin ko sa inyo, nabili ko lang to sa halagang 26,000. Oh, di ba? 26,000, promise. 26,000 lang yung presyo nito. Kaso napakarami nga lang sira. Yun ang naging problema na to. Pero pinaayos ko na lang. So mahigit na siguro na 10,000 din siguro nagastos ko dito sa motor na to mga idol. Sa totoo lang. Pero yung si Raptor na pula, talagang binili namin yun ng brand new. So galing yun sa naipon ko nung nag-ibang bansa ako. So talagang yun yung isa sa mga naipundar ko nung nag-ibang bansa ako mga idol. Tapos si Mio naman, yung motor ni Mrs., so pinag-ipunan niya talaga yun. Bali na pag-ipunan niya yun galing sa kita ng kanyang GCash mga idol. O diba? Pero second hand lang din yun mga idol ha. Hindi yun brand new si Mio. Hindi po yun brand new. Pero alam nyo ba mga idol, no? Kwento ko lang to sa inyo. Unang naging motor namin ni Mrs., yung Moto Push, na yung para siyang Honda Wave yung style niya. So ganun yung motor namin dati ni Mrs. noon na nagsisimula kami. Pero grabe, napakalakas ha. Bumabiyahe pa kami papunta sa Alaminos mga idol. Balikan pa yon pero hindi naman nasisira. O diba? Tapos pangalawang naging motor namin, pero yung motor na yon, yung Moto Push, bali binigay lang ng tatay ko yon. Tapos pangalawang motor namin na ginamit namin, yung Motor Star na 155. So pinahiram lang din ng tatay ko yon. So as in wala akong motor noon. Kaya hindi ko sasabihin na maganda si Suzuki, branded si Yamaha. Hindi mga idol, dahil nakagamit na rin ako ng mga motor na mga China, Moto Push, saka yung Motor Star.
Kaya para sa akin, may papayo ko lang sa inyo, sana wala lang maging brand wise, no? Makontento tayo kung anong meron tayo, kung ano yung kaya ng budget natin, yung kaya ng bulsa natin. Importante may pang-araw-araw ka, may makakatuwang kang motor sa pang-araw-araw, sa panghanap buhay o sa pagpasok sa trabaho. Alright mga idol, no? So bago pala tayo magtapos, may gagawin pala tayo. Mag-iiwan pala tayo ng bakas dyan sa may waiting shed. Alright, so update tayo mamaya mga idol, no? Alright mga idol, no? Dito sa may barangay Karot. Yan yung mga bata. So ito yung location na paglalagyan natin. Alright, shoutout ka. Yung mga bata So mamaya na natin ilagay yung bakas natin para hindi makita. Kasi ang purpose nito para hanapin nila, no, mga idol. Alright, so ito yung location kung saan natin ilalagay yung bakas natin. So ito yung unang beses kong gagawin to mga idol, no? So dito natin ilalagay sa may waiting shed. So sa mga hunters dyan, alright, so ito yung paglalagyan natin. So dito natin ilalagay sa may taas dyan, So ito pala yung iiwan natin. Ayan, yan yung iiwan natin mga idol, na bakas natin. Alright, so dito natin ilalagay na. Yan, yan, dito natin ilalagay. Alright, so yan yung unang bakas natin mga idol. Alright, so sa mga makakapanood pala nito mga idol, no, kung nakuha nyo yung bakas ko, i-comment nyo na lang, picturean nyo, tapos i-comment nyo sa vlog na to. So ito yung location. Ito yung location mga idol, Dito lang yan sa Barangay Karot. Okay, Barangay Karot lang to. Ito yung location, ayan na. Alright mga idol, no? So dito na siguro matatapos tong vlog natin. So ingat po tayong lahat and God bless po. So see you po sa next vlog natin mga idol. Basta ang sinabi ko sa inyo, no brand wars tayo. Kahit Rusi man yan, Motorstar yan, Motopost, Euro, SYM, Suzuki, Yamaha, Honda. Wala po tayong brand wars na mangyayari. Lahat yan pantay-pantay, lahat tayo ay tropa. Alright, so see you po sa next na vlog natin mga idol.